Ay, mga parim, mga parim! Magandang umaga sa inyo lahat. Nandito naman kami sa kusina. Dito ang paborito naming lugar ng yung sister ko, sister Hello. Morena girl. Nandito ako, nakalagay pa ako dito ng kasi nahali ng aking baka. Okay, malapit pa pito sa amin, may bininta ko ng baka ko para may pipirang po na ko. Oh, saya ba? No? Siya nga pala, shout out ko sa mga aktibo namin na mga likers sa mga yung i-follow naman ako ni MP Girl sa MP page para masaya naman si MP Girl para maganahan nung gumawa pa maraming video. No? Diba? Ayun nga pala, shout out ko pa si Amy Pearl from Abu Dhabi. Mama Amy. Naku, basaan niya. Mama Amy Pearl from Abu Dhabi. Ingat ka lagi dyan, ha? Ingat ka lagi dyan. Ingatan mo yung sarili mo. Dito na kami. Nagmawa naman kami ng kalukuhan ng mga patawa ba ng mga video para sa inyo lahat to. Yung mga enjoy lang. Yung wag seryoso. At saka si Nasil. Hi, Nasil! Ha? Siya nga pala. Alam, may i-share ko sa inyo. Alam nyo ba, bakit kami nagtagal ni Manukula? Ni Vic D? Ito ganito kasi yung sikreto namin ay mula noon yung bago pa lang kami nahihiya kami ng mangutot ba. No, dati yung nangligaw kasi sa akin parang gusto ko mangutot parang pigilan ko sa dalawang paa ko yung lubot ko para hindi ko mautot. Oo, para hindi mautot pero ngayon yung sikreto namin nganong nagdugay me ganyan lang. Umutot ka kahit nandiyan sa tabi mo. Yan. Punta ka ng CR, magpupo ka, andyan sa tabi mo, pupo ka, nagtutbrush ka dito sa tabi mo, kahit saan pupunta, sama kayo lagi, yun ang sikreto na magtagal kayo, na hindi kayo magkahiwalay, yung lalong magmahalan kayo ng lubusan ba, malalo siyang maiinlove sa'yo. Wala kayong hiya ba? Wala hiya, tigidig. Yun ang sikreto namin na walang hiya, umutot ka, gusto mo umutot ka. Kahit sa tabi siya sa'yo, yung mag-CR ka, yan, sama mo siya. Kahit anong gawin mo, nandiyan siya, walang hiya-hiya na yun. Yun ang pinaka magaling na nakadagdag yan ang matagal na relasyon ninyo. No, mangutot ka kahit dyan sa tabi mo, wag mo hiya-hiya, yun, hiya tigidig. Yan, lalong, tapos wala kayong secret. Mas lalong titibay ang lalo na nadudugay yung relasyon niyo. Lalong tumagal. Walang hiya. Kapalan. Yan ang namin. Dapat walang hiya para gusto mo magtaga kayo. Kahit mangutot ka kung gusto mo, ututin mo yan. Kahit nasa tabi siya, tapos kung gusto mo mag-CR, CR ka. Kahit nasa tabi mo. Kahit huwag ka niya. Yan, Mare, yan gagawin namin. Walang hiya yan. Lalo kayong magka-close. Kasi pag hindi mo yung gagawin, parang nahihiya kayo sa isa, tapos wala na kayong time sa isa. Yan, magsimula yung walang gana ba? Na humanap ng iba, ganon. Dapat bigyan ng pansin ng isa't isa sa inyo. Yan. Tapos yung lambingin mo, kasi kami mga babae, gusto kasi namin lambingin. Pabili naman kayo ng pang kasi may mga babae, simple lang. Hindi naman natin sila maturuan na yun ang gawin mo. Basta lagi lang tayo na maliligo ba, na magbango parang yung mga lalaki natin ganahan, gusto. No, diba kayo? Yan lang, simple lang, diba? Kaya shoutout sa inyo lahat dyan, kahit saan kayo nasulok sa mundo, mag-ingat kayo diha. Huwag naman yung kalimutan dito na mag-like sa page ko. MP Girl, at saka si Morena Girl. No? Salamat, Amy Pearl. Okay, God bless sa imo ha. Ampi ka nuna, saan ka man lagay ngayon? Kung saan ka nagpunta? Mag-ingat, ingatan yung sarili mo kay yung mga kapitbahay niyo. Hayaan niyo muna diyan. Ganyan talaga yan. Masayahin niya sila. No, kaya masaya kayo. Minsan ba nagtaka ako? Marami ako mga kaibigan pero friends kami sa Facebook pero pag nakita kami, hindi kami nagpansinan ba niya. Bigla na lang masabi nga, uy, oo nga, nakita ko yung pinost mo. Yung para siyang CCTV, hindi ko maintindihan. Kaibigan, friends kami sa Facebook, makita ko sa Facebook, hindi mo kami mapansinan. Uy, ano tawag doon? Updated? Updated. Updated si sa'yo, no? Updated sa'yo. Uso na ba yan? Uso na yan? Ngayon ba? Ganyan talaga? Uy, wag naman yung nang agi-agi. Ako mag-like naman kayo. Para pag sa susunod ng may mga gawain kami mga video ba, makikita nyo kasi naka-follow na kayo sa akin. Yun lang hinihingi ko. Marami pa akong gagawin para sa inyo mga maripari ko. No, aalis na ako kay nang halilan mo ko baka. Wow na ko to kung komisyon.